karusi, mga karusi moto. Mga karusi moto, no, andito tayo ngayon sa may Dagupan City, no, Barangay Karanglaan, along highway lang tayo, no, dito tayo sa may Rusi Branch, Dagupan. Mga karusi, no, andito yung available dito yung Rusi White Adventure X, no, 150 Fi. Kaya para mga karusi, no, silipin natin. Pala mga karusi, no, ito dito sa may highway ng Karanglaan, no, Dagupan City, Pangasinan. Ito siya mga karusi, oh. Ayan mga karusi, no. Dito lang siya, banda. Doon yung Dagupan City Bayan, dito naman yung papuntang ano yung Arco mga karusi, yung Arco papuntang Kalasyaw, Pangasinan. Ito mga karusi yung Rusi. Ayan. Tapos doon yung address niya mga karusi, oh. Karanglaan, no, district, Dagupan, Pangasinan, Dagupan City. Tara mga karusi, no, silipin natin yan. Dito mga karusi, ng mekaniko rito, pag nasiraan kayo ng Rusi nyo, dito kayo magpapaayos mga karusi, yung mekaniko. Ayan. Tara mga karusi, no. Ito yung mga karusi, yung Rusi na white, no, adventure, no. Available ito sa Rusi Dagupan Branch, no, Barangay Karanglaan, no, Dagupan City, Pangasinan. Ito siya mga karusi. Ayan. Mga karusi, na-vlog na din ito sa may Binmali Branch, no. Ulitin ko lang, no. Yung sukat ng gulong nito is, ayun mga karusi, no, 110 by 80, no. Tapos yung rim niya is 14 yun. Tapos mga karusi, naka-disc brake sa harap. Ayan, naka-disc brake sa harap. Ayan mga karusi, yung harap niya, oh. May ilaw dito. Ayan, ilaw. Tapos yung ilalim niya, mga karusi, oh. Ayan. Tapos mga karusi, meron pa dito mga aluminum dito sa apakan, no, para hindi masyadong marumi. Ito yung design na apakan niya mga karusi, no. Ayan. Tapos mga karusi, ito yung sa mga passenger, no, passenger footrest, no, lagay ng paa. Design mga karusi, no. Ayan. Tapos yung mga karusi, yung ano niya dito, yung tambusyon dito. Ayan. Tapos makaka-dual shock siya, oh. Mga karusi, naka-dual shock siya. Tapos mga karusi, ito yung ano niya, yung placer niya, ito. Flexible siya, hindi siya agad ba, ano. Tapos mga karusi, yung taillight niya dyan. Ayan, Rusi, sabot-sabot lang. Yan, 336. Tapos mga karusi, na ito yung ano niya, yung shock niya, naka-dual. Tapos ayan mga karusi, design sa gilid, Adventure X. Ayan. Tapos wala siyang ano mga karusi, wala siyang kickstart. Ayan mga karusi, walang kickstart siya. Walang kickstart. Dito pala mga karusi, yung susian niya, ito yung susi niya mga karusi, o yan, ito. Yan, susi niya mga karusi moto. Ayan. Mga karusi, pag ito yung ano niya, ma-open yung gas niya. Iyan naman mga karusi dito banda. Ayan mga karusi, oh. Ito yung gas tank niya. Ayan. Tapos pala din sa ano mga karusi, yung sa upuan niya, ang ano mo lang, pag dito, pakanan, ito. Yun, kapit na mga karusi, oh. Sa upuan to, open na. Ito mga karusi, oh. Ayan. Ayan mga karusi na. Ayan. Tapos mga karusi na, ito yung ano niya, starter niya. Ito yung sa ilaw. Tapos switch. Tapos ito yung patch light niya. Ayan, high-low, flasher, tapos sa busina. Sa mga karusi, naka-digital yan. Yan mga karusi moto. Ayan. Yung presyo niya pala mga karusi, na ito binigay sa atin ng ano, yung presyo mga karusi, oh. Adventure 150F,
3 months niya 4,445. 24 months niya is 6,035. 12 months niya is 10,660. Which is 300. Yan mga karusi, oh. Karusi Moto yung presyo mo. So yung mga karusi, no, nasa likod ko ang Rusi Adventure X, no, 150 Fi. Okay mga karusi, no, bago ako magtapos, no, shoutout niya pala sa mga subscriber ko, followers ko sa Barangay Linok, no, Binmali, Pangasinan. Okay, Barangay Linok, no, sa may birthday dyan, no, happy birthday sa inyo, and salamat sa pagsuporta sa Karusi Moto, Barangay Linok, Binmali, Pangasinan. Shoutout sa inyong lahat. Okay mga Karusi Moto, salamat sa panood. God bless everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayo palagay. Bye bye mga Karusi Moto.